Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel, Panlasang Ilocano. Ngayon po ay magluluto naman po tayo ng spicy eggplant with oyster sauce. Umpisa na po natin. Una po maghihiwa po tayo ng talong. Kahit ano pong hiwa, ano pong gusto nyong hiwa. Ako ganito po ang paghiwa ko. Nagpainit na rin po ng tubig para i-steam po natin ang iniwang talong. Habang pinapakulo po, nag-slice din na po ako ng bawang. Sunod ko na po ang sibuyas. Ganitong slice lang po ang iwa ko para ito po igigisa ko. Ayan. Kumulo na po, nilagay ko na po ang talong. I-steam po natin siya ng 15 minutes. Habang ini-steam ko po, naghiwa na rin po ako ng sili. Sunod ko na po ang white onion. At saka bell pepper, red at saka green para makulay po ang ating lulutuin. Iniwa ko po siya ng cubes. Pagkalipas po ng 15 minutes, pwede na po natin siyang tanggalin. Isit aside na po natin siya. At magpapainit na po tayo ng mantika sa kaserola at maggigisa na po tayo. Yan. Inuna ko na po yung bawang. Sunod na po natin ang sibuyas. At ang sili manghang. Naglagay din po ako ng toyo. Konti lang. Halo-haloin po natin siya konti. At ilagay na po natin ang ating white onion. Halo-haloin po natin siyang konti. Lagyan po natin ang bell pepper, red and green. At ang oyster sauce. Medyo kulang pa, dadagdagan ko pa siya ng konti. At paminta. Naglagay po ko ng paminta. At ang garlic powder o bawang. Halo-haloin po natin siya hanggang sa mahalo. At sunod na po natin ang cornstarch na tinunaw po sa tubig. At sa gayon, ang sarsa po natin ay malapot. Pag medyo malapot po siya, lagyan po natin siya ng kunting tubig. Maglalagay din po ako ng brown sugar. At pwede po kayo maglagay kahit white sugar. Pag kumulo na po konti, pwede na po natin ilagay ang ating talong.
Ayan, haluin po natin siyang konti para sa ganun magkalasa din po ang ating talong. Make sure po na mahalo siya mabuti. Ayan, okay na po ang ating spicy eggplant with oyster sauce. Ayan, pwede na po na tayong kumain. So, yan. At kung bago po kayo sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang po, like and share. At wag po kalimutan pinutin ang notification bell at sa gayon po ay updated po kayo sa aking mga i-upload na mga video pa. Salamat po. God bless everyone.